something clicked sa akin, parang, wait, mahirap pala ako? At nung mahirap ka pala, saka mo na-realize, parang nakahubad. Parang, oh, wait. Vulnerable na ang tingin ko sa sarili ko. I've been all around the globe trying to protect your soul. Welcome! I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. When we talked sa Hong Kong before, nakikita ko na you are always volunteering yourself, your time, your talent. So, what started that? Is that something na sa'yo na talaga, mayroon na talaga sa'yo, or ginagawa mo ba talaga siya? Parang gano'n. So, when did that start? Sa akin kasi lately lang yan. 2015 lang nangyari yan. Late bloomer ako kumbaga. Late bloomer ako sa edges. So, but with you, Kix, how did that start? I'd say it's my genuine desire to help people, give back to the community. But aminado naman ako na I'm living a privileged life. Sabihin na natin, sinasabi ng mga tao, I'm entitled, I'm lucky. So, gusto ko parang mag-give back ako sa community, and I'm not limiting it to like Filipinos lang or something. It's the community itself, whether it's in Hong Kong locals, nag-volunteer ako doon sa elderly, sa home for the aged, sa mga dogs, stray dogs, ganun. But it all started when I was in college. May adult education sa Miriam College, and nag-volunteer ako doon to become a teacher. Siyempre, nung graduate na ako, kasi parang kumbaga, magiging eligible ka maging teacher kung graduate ka. So, nung graduate na ako, I'm already working for my tech job. Meron akong mga days na ni-request ko pa from my work na kailangan kong ganito kasi nagtuturo ako sa night school. Doon sa yung night school na yun is for less fortunate, parang out of school youth na bumabalik sila from stopping na mag-aral because of maybe lack of money or for whatever reason kailangan nilang mag-work. So parang kumbaga na-delay yung age nila sa supposedly grade nila, kaya napunta sila sa night school. And then nung nag-move ako sa Singapore, I volunteered for an organization called AIDA. Nag-educate din sila ng mga domestic helpers. And ayun, sa Hong Kong, sobrang dami kong volunteer activities doon, primarily doon sa mga domestic helpers. And thank you na kinonect mo ko sa Polo OWA din, kasi di ba nakakapag-volunteer and talk ako doon. And ayun, yung mga home for the aged, din kami, nag-feeding program din kami, and nag-aalaga ng dogs. Yeah, galing na. Ng shelter. Nakakatuwa kasi, so it means, this is very important. Sa mga nakikinig ngayon. Kix is very self-aware. Na he lived a privileged life. Okay. For example, ako, mahirap ako. Pero nung bata ako, hindi ko alam na mahirap ako. Diba? But then merong something click na parang, oh, wait. Ang hirap ko pala. yung may realization, wait, ang hirap ko pala. Yung pala yung tingin sa akin ng mga tao, mahirap. Kaya pala, ang polo ko, dalawa lang. Every time pag uwi ko, kailangan kong labahan. Tapos kinabukasan, kasi kailangan ko patayuin. Kasi papasok na naman ako kinabukasan, yung second polo ko yung gagamitin ko. Para sa akin, normal yun. Pero when something clicked sa akin, parang, wait. Mahirap pala ako? At nung mahirap ka pala, saka mo na-realize, parang nakahubad. Parang, oh, wait. Vulnerable na ang tingin ko sa sarili ko. Hindi parang, parang na-disappoint ka, na-down ka ng konti, na sabi mo, yung pala yung tingin nila sa akin. Ang hirap ko pala. Then, ikinahiya ko na. Parang ikinahiya ko na mahirap ako. And then, meron ulit nag-click na sinasabi ko na, wait, strength ko siya eh. Right? Strength ko siya. Mahirap. Mahirap ka? Eh, mayaman ka? Mahirap ako eh. Dati, ang yaman mo naman, ang hirap ko. Ngayon, eh, mayaman ka pala eh. Eh, ako ang hirap ko eh. Di ba? It's the same thing. Pero yung thinking mo, yung nag-iba. It became parang struggle that became a strength. Just because you were self-aware. Right? Two steps. Naging self-aware ka na. Nung bata ako, hindi ka man alam na mahirap ako eh. Nag-click, humihirap ka, na-realize mo, kinahiya mo. And then nag-click, sabi mo, wait, strength ko pala siya. So, very important ang self-awareness on this part. Lalo na sa self-confidence mo. Di ba? Mahirap ako. Sa mahirap ako. Right? Yun yung nakita ko sa pangungusap ni Kix. Sabi niya, I'm very self-aware. I'm very aminado ako na I've lived a very privileged life. Na una mong papahinggan, akala mo, isang negative. Di ba? Ikinahiya mo. Sa ibang taong mahirap, positive sa kanya yun. Di ba? Pero sa ano, pero ang point is, that became a strong force, a strong spark or a catalyst para since I have a privileged life, I have the capacity to give back. So, and then, nag-concentrate lang siya doon. Walang iba. Kahit saan mo siya mapunta. So, punta siya sa Singapore, ginawa niya. Punta siya sa Hong Kong, ginawa niya. Pero pagdating sa Canada, anyari. Diba? Biglang nag-jump yung iyong pangarap na makatulong. It became a company. It became an immigration firm, 'di ba? Ang lupit naman ng nangyari 'yon. So, sinasabi na natin swerte na naman. Hindi, nakita mo yung paghihirap niya, 'di ba? To give back, nangyari yung company. For more OFWpreneur stories or kung gusto mong tumambay, click here. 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 Subscribe here.